What's up YouTube? My name is Gen-zel and welcome to my channel! Hi guys! So this video is going to be very quick and short lang. May gusto lang ko i-share na product sa inyo na na-discover ko recently. And ayan, marami na ko pa sinahaba na ng hair ko, diba? Ayan. So bihira ako talaga magpahaba ng hair. Kasi guys, magastos para sa akin pag mahaba yung buhok ko. Kasi my normal hair is dry, frizzy, and medyo may pagka-wavy siya. So, pag mahaba yung buhok ko, ibig sabihin, mas madalas akong pupunta sa salon, mas madalas ako magpapa-treatment, and it means na magastos. So, syempre, kailangan ko makaka-discover or makahanap ng product na makakatulong sa akin na ma-maintain ko yung buhok ko na hindi ako palagi magpapasalon. And ito yung na-try ko. Medyo hype to online. So, naisip ko gusto ko siyang ma-try and ma-experience myself para masabi ko sa inyo kung marirecommend ko ba talaga siya and kung totoo ba talaga na maganda siya sa buhok. So, this one is called the Keratin Plus. Ayan. Merong black and then merong gold. So, yung black natin, this one, ayan, mura lang siya, 550 pesos per sachet. And meron naman yung gold, ayan. Ito naman is 6.25 sachet per sachet, and mabibili nyo siya sa mga leading supermarkets, supermarkets and drugstores and mga sari-sari stores. So, 'di ba? Sobrang affordable na niya, and then madali mo rin siyang mabibili. So, yung black nito kaya siya medyo mas mura. Though Brazilian hair treatment din siya, meron siyang argan oil and jojoba oil. Pareho din siyang for rebonded and color treated hair and frizzy hair. But this one is, ito, yung gold is intense Brazilian treatment. So, madali lang siyang gamitin. Pakita ko sa inyo. After nyo mag-shampoo, yung tawag dito, squeeze nyo lang yung extra water sa buhok nyo and then i-apply nyo na siya. And then, after that, pwede siyang iwanan sa buhok nyo mga 1 to 2 minutes habang nagsasabon kayo. And then, rinse nyo na siya after. And then, pwede nyo rin siyang i-air dry or blow dry. So, pakita ko sa inyo yung before ko siyang gamitin. And then, yung after ko siyang magamit. Ayan, in-air dry ko yan. Kaya, and then, ano lang yan, finger combing. And then, yung photo na style ko na siya. Ang ginawa ko lang dyan is, in-straight ko lang siya lalo ng flat iron. And then, ayan, ito yung hair ko. Ayan. Diba? Ang ganda niya. And sobrang healthy niyang tignan. So, okay siya gamitin as daily treatment. Diba may iba mga treatment parang once a week. Ito, pwede siya for everyday. Nagustuhan ko sa kanya, aside sa effective siya for me, nakita niyo naman sa results, before and after. Long-lasting yung amoy niya. Ayan o. Para pa rin akong bagong ligo. Kahit na magdamag ako nasa mall today, umattend ng event, and then kumain sa restaurant. So, dapat, diba, medyo wala na yung amoy or amoy pagkain na siya. Pero, mabango pa din. And maganda sa kanya is paraben-free siya. And guys, ayan, manufactured in the Philippines. So, if you want to try this one out, namimigay sila ng giveaway. Yun, meron silang pag-giveaway. And ang gagawin nyo lang is hanapin nyo yung picture na to sa aking Instagram feed at Gen-zel. And nandoon lahat ng details kung paano kayo mananalo. Meron silang 2 winners. And i-announce nila yon, and yung 2 winners na yun mananalo ng 1 month supply ng Keratin Plus hair treatment. Ayan! So yan, go guys! And punta na kayo sa aking Instagram photo, and yung link ilalagay ko na rin sa description box. So yun lang, sabi ko sa inyo, very short and quick lang siya. So if meron pa kayong ibang tanong kung na-try nyo na to, or ano ba yung mga ginagawa nyong hair treatment din sa buhok ninyo para ma-maintain nyo na maganda and healthy siya, let me know down in a comment. Thank you so much guys for watching. I hope to see you on my next video. This is Gen-zel signing off, wishing your day to be as flawless as your makeup and hair. Thank you! Bye!